Mga katravelers, magandang araw sa inyong lahat mga katravelers. Kung gusto nyong i-hidden ang like at saka dislike nyo mga katravelers, ito yung gawin ninyo mga katravelers. Puntahan nyo yung YT Studio sa iPhone ninyo. Ito mga katravelers, puntahan natin mga katravelers, may YT Studio. Pagkatapos ng YT Studio mga katravelers, puntahan natin yung saan yung gusto na video natin yung i-hidden natin yung like at saka dislike. Ito mga katablers, paano? Ito katablers yung video mga katablers. Yan mga katablers. Ito na mga katablers. Diyan sa taas mga katablers may nakalagay mga katablers 4G yung sa signal mga katablers. Tapos yung sa baba may pin. Diyan ka sa pin mga katablers. I-point mo. Diyan mga katablers, pasukin natin yung pin. Pagkatapos mga katablers, puntahan natin yung may nakalagay na pin, tapos yung dollar, tapos yung commonetize ka na, may nakalagay na dollar mga katablers, tapos dyan sa gilid, doon sa right side mga katablers, may nakalagay na setting. Pindutin natin yan mga katablers. Pagkatapos yan mga katablers, ito mga katablers. Ito na mga katablers, no? User can view ratings mga katablers. I-off natin mga katablers. I-off natin to mga katablers. Kasi in-off ko na kanina eh. In-off natin yan mga katablers. Yan. Off na yan. Nakahidden na yung like at saka dislike mo. Kung hindi mo gusto lagyan ng mga comments mga katablers, comments, mga komento, ito mga katablers, i-off mo rin yan. Yung allow comments. Sa akin mga katablers, i-allow ko lang. Pero kung hindi mo gusto, i-off mo yan mga katablers. Yun lang mga katablers, at saka doon sa taas mga katablers may nakalagay na save. I-save mo mga katablers yung blue. Doon sa ibabaw sa nakalagay sa 4G, doon may save. I-save mo mga katablers. Yun na mga katablers, simple lang. So, yun ang style mo mga katablers. Wala nang problema mga katablers. So, maraming salamat sa inyong lahat mga katablers. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless, God bless, God bless you.